It's me again, Mariel Grandeza. Tuturo ko po sa inyo kung paano po ma-search ang record natin pagka natapos na po ang ating pagpapabakuna first and second dose para makapagpagawa po tayo ng ating Vaccination ID. So, i-type po natin sa search engine dito sa ating Google www.manilacovid19 vaccine.ph. Ayan. Click po natin yan. Ayan. Ito yung tungkol sa bakuna. Skip natin to. Ayan. Paano po makikita, dito po sa search my record login. Okay? Click natin I'm not a robot. Okay na? Click natin continue. So, kailangan yung pinang-register nating number nung nag-first register tayo, yun po yung ilalagay natin dito. Ipasok ang mobile number. Ang sunod, ipapasok po natin yung ating first name. Hindi ko na po ipapakita, guys. So, ayan, click natin yung valid cellphone number and yung ating first name, So, nag-message na siya. Ayan, itong nakalagay, one-time OTP. So, iba-ibang OTP yan, Enter na natin. Every time na enter tayo sa website ng Manila COVID-19 vaccine, ayan po yung lalabas. 20, 27, 90, 30. So, click natin yung login. Ayan. Ito po yung Vaccination ID natin. Ayan. Pwede nyo siyang i-download. Ayan. Pwede nyo siyang i-open. Ayan. Pwede saan? Pwede sa WPS office. Ayan. Oh, ayan. Vaccination ID. Ayan. Kinlik ko na po o screenshot. So, balik tayo. X tayo dyan, So, balik tayo dito sa ating Ayan. Dito po makikita yan. Dito sa upper left side. Ito nakalagay, click to open menu. Ayan, nakikita nyo? Okay. Sa magpapapalit ng photo. Pero hindi nyo kailangan palitan yung photo nyo sa my certificate. Dito naman, may photo. Magpapalit kayo ng picture. Okay? Tatandaan yan, ha? O babalik tayo. Sa my certificate naman, ito naman makikita nyo. Kinlik nyo yung my certificate. Lalabas. Download nyo, para lumabas dito sa WPS office. Mag-download po kayo ng WPS office. Ayan po yung certificate of vaccination. Balik tayo dun ulit, guys. Exit WPS. Ayan. Click ulit natin itong click to open menu. Ayan. Vaccination report. Ano po ba yan? Ayan. Yung mga information kung saan ka na-injectionan, Ayan. Tapos yung mga sinagutan mo. Okay. Kung anong epekto sa'yo. Okay. X natin. Balik tayo ulit sa menu. Ito na tayo ulit sa click to open menu. Click natin to sa upper left side. Ayan. Makikita natin yung family members. Okay. Ayan. Nakikita nyo actions nakalagay. So, kung kailangan nyo po ng inyong iba-ibang klase po, nandyan na sa family members, Eto, yung pindutin nyo yan. Makikita nyo yung mga iba-iba.
Da-download nyo na lang, no? Ayan. Ayan yung ating certificate na vaccination certificate. Baligtad. Ito. Yan yung ating QR code. O, exit tayo. Ito yung ating ayan. Da-download nyo kasi guys bago nyo siya buksan. Ayan, itong ating ID. Exit ulit tayo. Ito sa pang-apat. Ayan, download nyo. Ayan po ang ating vaccination passport. O X tayo ulit. Itong sa dulo. Download. Ito po ang ating certificate of vaccination. So, exit tayo. Date of registered, first name, last name, first name, and middle name. Lahat ng information nandyan, no? Okay. Sana may natutunan po kayo ngayon dito sa aking tutorial sa updated kung paano makuha yung ating mga information. Doon lang po sa www.manilacovid19vaccine.ph, no? At isi-search nyo lang yung sa family members. Andun na po lahat. Okay guys, sana may natutunan po kayo. See you in my next vlog. Bye-bye.